Yan po, luto na po ang ating giant chicharon bulaklak. Yan, lalaki po yan. Hindi na po natin hiniwa-hiwa. Siyempre, pinatneran po natin yan ng crab na marami pong aligue. Tapos siyempre, marami pong kanin dito. At meron po tayong spicy vinegar po rito na may sibuyas at bawang. Siyempre, meron po tayong tubig lemon water dito. At bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkain pinag-loob niyo po ngayong araw nito. At maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan. Ganyan din po ang mga viewers po namin. Nawa po, lagi po kami mayroong makakain sa araw-araw at maging ligtas po. Maraming salamat po, Ama. Tipisam, dalahin ko sa inyong bugtong na sa Kristo namin papaligtas. Amen. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Bisa natin sa giant chicharon. Lalaki. Kain po. Mainit pa. Nahulog. Sorry po. Dami. Aligue. Grabe. Kubo po yung aligue. Grabe.
Grabe, ang kantoon po yung ano, aligi niya. Sarap kuhanin. Dami po. Sige natin. Sobrang taba po ng alimango. Sisimutin ko. Po. Kemarin naman. Kahit steam lang po ang lasa niya. Sarap. Sulit na sulit sa Aligue po. Ang lupok.
Sobrang laki kasi ng hirap po natin ng suka. Grabe, patikim ko kaya ni Bes. Silok na. Grabe. Lasa ng meat. Ang suka po. Sarap. Itong